Hello mga friends! Welcome back to my channel. For today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang Smart Inverter Washing Machine. Ang isi-share ko sa inyo mga friends ay base lang sa aking karanasan or nalalaman sa paggamit ng Smart Inverter na washing machine. Sa paggamit ng washing machine na ito, make sure na nakababa ang kanyang hose. Yan. Baba siya at siguraduhin na naka-plug in na siya sa water faucet ninyo. Ito yung ano niya, yung hose niya na nakakabit papuntang gripo. Siguraduhin na naka-on yung tubig. Tapos nakababa itong pinaka-hose ng washing machine. Dapat nakababa yan pag ginamit mo ang washing machine. Bago mo i-on ang LG washing machine, maglagay ka muna ng detergent dito sa lagayan niya. Ito yung lagayan niya. Gagamit ako ng Surf detergent active clean. Surf powder. 1 sachet ang gagamitin ko. And then isara natin to. Dito naman yung lagayan niya ng fabric conditioner. Downy ang ginamit ko. Ayan. Ipo-pour mo lang siya. Diyan. Ito yung lalabhan ko ngayon. Isang malaking bedsheet. Lalagay ko lang siya dito. Sa loob. Ayan. At isara natin to. And then, i-on natin yung power niya. Tiyang! Ayan na. Kusa na siyang analyze ng nilagay mong labahan. And then, i-start natin. Yan. Ganyan siya. I-analyze niya yung mga labahan na nilagay mo. Yan. Ito yung timer niya. 44 minutes yung ano niya. Yung time niya sa paglaba. Nitong isang bedsheet na ito. At ano niya, yung level niya is normal. Normal lang yung level niya. Ito yung level niya. Siya na kasi yung kusang nag-a-analyze ng ng mga damit na lalabhan mo. Itong smart inverter na ito, siya na yung nag-a-analyze, kaya hindi mo na kailangan pindutin pa yung mga nakalagay dito. Kusa na siyang kagaya nito, yung level ng niya, ayan, soil level normal. Then, yung beeper niya is high. Ayan. High. At
ang water level niya is 1 lang. Ito lang siya, dito lang siya. Yung pagwawash niya is number 10. 10 yung nakalagay dito. Ayan. Kung saan yung ilaw niya, dun yung ano niya. Yung pagre-rinse niya is 2 beses lang. Ayan. Tapos yung pag-spin niya is medium level. Ayan. Tapos, antayin lang natin na matapos kung pag-ano niya. Paglaban niya. Ayan. Diyan galing yung tubig niya sa taas dito. Once na pina-under mo na tong washing machine na ito, bawal na siyang buksan. Bawal mo siya hindi mo siya basta-basta buksan. Kailangan kung buksan mo man siya, kailangan pindutin mo tong yung pause button niya. Ayan. For example, gusto mo siyang buksan, pindutin mo lang to. Kusa siyang mag-o-off. Ayan. Ayan. Ayan ang itsura niya sa loob. Tapos, isara mo ulit yan. Ayan. Pindutin mo ulit ito. Ayan. Then, gagalaw na naman ulit siya or mag-wash na naman siya ulit. Ayan, malapit na siyang matapos. 17 minutes na lang ang natira niyang oras.
Ayan, tapos na mga friend. Ang kaganda sa washing machine na ito ay pagka-on mo or pagka-start mo, pwede mo na siyang iwan at balikan mo na lang pagka-tapos ng timer niya. Alam nyo ba mga friend, mula nung binili namin tong inverter washing machine na ito, ay sobrang gumaan na yung paglalaba ko. Kasi dati, ang gamit naming washing machine ay yung lumang style, yung kailangan ikaw pa yung magbanlaw. Sobrang nakakapagod gawin yun mga friend. Kaya naisipan ko bumili ng ganitong washing machine. Hanggang dito na lang mga friends. See you on my next vlog. Bye!